Mr. Chair, Kong Marcoleta. may I know if Mr. Gabi Lopez was invited, or is he present today or in the Zoom? Wala po. Mr. Chair, I ask this question because I saw the agenda and I think we will discuss the issue of citizenship. I think there are questions that are personal to him. I don't think the lawyers present today will be able to answer all these questions, particularly those questions that are personal to him. I would not know how to deal with this, Mr. Chair, if he is not present. I'd like to believe that he should be, as a matter of courtesy to this House. The issue of citizenship is not a simple matter, Mr. Chair. I hope the representatives of ABS-CBN would find in their heart the importance of being able to motivate him or convince him to be present. Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat po sa dalawang chairman natin na gumagabay sa atin sa umagang ito sa pagsusuri ng usapin tungkol sa ABS-CBN. Narinig po natin ang ating mga kasamahan dito. Ito pong may mga akda tungkol sa advokasya na bigyan ng panibagong prangkisa ang ABS-CBN. Sa panig po naman nung mga nag-advocate nung sila ay hindi na dapat bigyan ng prangkisa, ako po naman ang tumatayong nagre-representa sa kanila. At bilang sa ganung opinyon, gusto lang bigyan ko ng paglilinaw ang mga ilang nabanggit ng ating mga kasamahan tungkol sa kanilang advocacy na magkaroon pa ng bagong prangkisa ang ABS-CBN. Nabanggit po ng isa nating kasama na ito pong mga aligasyong aking sinabi nung nakaraang linggo, at ganito po ang kanyang pagkakasabi, no legal basis in law and in fact. Mr. Chair, ako po makikiusap sa ating mga kasama na sana ay iwasan ng ganung mga panalita sapagkat kung sakasakali man yun ang interpretasyon ng inyong kasama rito, this representation, mabuti po siguro na galangin natin ang bawat isa. Kung paanong ako ginagalang ko, kung ano po ang opinion nila, magalangan naman tayo sapagkat in the final analysis, only the Supreme Court will have the final say in the controversy as to the constitutional issues that we are about to tackle today. Nabanggit po yung mga pagtulong ng ABS-CBN na naman. Ang ABS-CBN ay nandoon kapag may sunog, may baha, may lahar, pagputok ng bulkan at iba't iba pang uri ng kalamidad na kung saan nakatutulong ang ABS-CBN. Wala pong aagaw sa inyo nito. Ang inyo pong pagtulong ay mananatiling kasama po ng inyong kasaysayan hanggang saan man tayo makarating. Hindi po yun ang punto. Uulitin ko po, ang punto natin dito, ang gagawin pong nating pagtulong sa ating mga kababayan sa lahat ng pagkakataon ay kinakailangan nating ilagay sa lugar. Wala pong magandang pagtulong, walang magandang ibibigay sa ating bansa kung ang pagtulong po ay gagawin natin sa pamamagitan ng paglabag sa ating mga batas. Ito lamang po. Mr. Chair, just Sandali point of order. Po, sapagkat ako po, Mr. Chair. nasa akin po Congresswoman ang... Franz Castro, the floor belongs to Just a Congressman Marcoleta. Please point of give order, him Mr. Chair. the Kasi po proper dito award. sa agenda natin, wala naman po nakalagay dito ng summarization nung ginawa natin. Yung Congressman... pong sinasabi po ni ni Congressman Marcoleta, ay parang sa interpellation na lang po niya isabihin. Kasi Congressman, nabigyan na natin po siya Franz ng Castro. pagkakataon Session last suspended. time. Patay na yung
Pwede na po akong magpatuloy, Mr. Chair. Hearing resume. Please continue, Congressman Marcoleta. You still have the floor. Kagaya po ng binabanggit ko, bago po ako pinahinto, paglilinaw lamang po sapagkat kailangang marinig naman ano ang saloobin ng kabilang panig. Nagsimula po kasi mula doon sa authors natin ang kanilang advocacy. Tinanggap po natin yon. Sa panig naman po ng nag-advocate kung bakit ayaw nila, ayaw po ba nilang marinig ito? Natapos po ako doon sa pagsasaysay ng mga pagtulong at wala naman pong debate ron sapagkat sabi ko nga, ito'y matatala sa kasaysayan ng ABS-CBN at walang sino man ang makakaagaw nito. Ito'y magiging alamat para sa kanila. Wala pong issue doon. Ang tinatanong lang namin, gagawin po natin ang pagtulong. Bakit hindi? Pero masarap po ang tumulong sa kapwa kung nakalagay po lahat sa batas. Ito po, binanggit pa po yung press freedom. Hindi po kasangkot ang press freedom. Bakit po? Ang pinag-uusapan natin dito, prangkisa. Ang ABS-CBN po, merong radio and television broadcast. Ano po ang issue doon? Yung prangkisa ng frequency. Hindi po, wag po nating ikukumpara sa print media. Ang print media at saka broadcast media, hindi po pareho. Wala pong prangkisa ang print media. Wala pong prangkisa sa tinta at saka papel. Nagkataon po, yung frequency, ito po'y pag-aari ng Estado. Limitado ito, kinakailangan nating i-allocate. Kaya po nire-regulate ng Estado. Yun lang po ang issue doon. Meron po isa sa kanila nagsalita. Kasi po, nabanggit, kung ikaw hindi nag-comply sa batas, huwag kang magpalabas. Nabanggit po, baka naman merong kumumpas para huwag magpalabas. This is a very serious inference, Mr. Chair. Sabi ko nga po kanina, dapat wala po yung ganon. Ang totoo po, wala pong kumpas. Si Speaker Alan Cayetano, hindi po kumpas. Sa ningas po ng kanyang mga pakiusap na kinakailangan lumabas ang totoo para sa kapakanan ng taong bayan. Kaya lang po ako nagsalita. Hindi po kumpas. Yung ningas ng advocacy ni Speaker Cayetano ang pinanindigan ko at naging lakas ng loob ko para isiwalat ang nalalaman ko tungkol dito. Ikinumpara po yung PDR kanina sa ticket ng karera. Alam po ninyo kung pagkakapareho lang sa totoo, yung kabayo. Sapagkat sa karera, nakapiring po yung kabayo. Ang gusto lang makita nung hinete ay yung direksyong tatahakan. Di po ba maganda alisin natin yung piring ng kabayo para malaman po ng lahat? Meron pong nagsabi rin kanina sa kanila, puwersahan po ang pagsasara sa ABS-CBN. Hindi po. Sa record po, voluntaryo po sila na nagpinid ng kanilang istasyon. Yun po, wala pong nagpuwersa sa kanila. Kung talaga pong lalaban sila sana sa korte, hindi sila nagsara. Tama po na naman si Speaker Cayetano. Kasi po, kahit na po kayo makareceive ng cease and desist order, wala naman po halimbawang court order na kinuha. Kahit na po sinong tao sigurong pupunta sa kanila, bakit kami magsasara? Meron ba kayong court order? Eh di dapat nilaban nila. Nagboluntaryo po silang magsara. Meron pong nagsalita kanina na meron siyang resolution to act without delay, proposing another 25 years. Mr. Chair, mga kasama, mga kababayan, ang prangkisa po, sinabi na natin, is a special privilege. Wala pong iniwan sa isang taong nanliligaw, isang binatang nanliligaw. Maaring karapatan po niya ang manligaw. Hindi mo maikakaila sa kanya yon. Ngunit kapag meron na po siyang napusuan, hindi niya po pwedeng sabihin sa kanyang, sagutin mo ako sa ganitong pagkakataon o sa ganitong mga panahon. Hindi po. Kinakailang suyuin mo po siya eh. Tayo po, hindi tayo sinusuyo eh. Alam po ninyo sinabi ng ABS-CBN, inupuan natin ito eh. Napakaraming masasakit na salita.
is a franchise a demandable right? Sa totoo po, Mr. Chair, mga kababayan, kahit wala pa pong pagkukulang halimbawa ang ABS-CBN, nasa constitution po natin, pwede pong alisin sa kanila kung ito po ay sasagot sa pambansang kagalingan. Nandyan po. Kahit hindi ka lumabag, sapagkat ito po ay isa lamang privilege. Kaya po kung sasabihin natin, to act without delay, baligtad po ang nangyayari, Mr. Chair. Napapansin po ba ninyo at maring napapansin ng ating mga mamayan? Tayo na po ang nagtatanggol eh. Wala pa po akong nakita na talagang masigasig ang ABS-CBN. 3 po kasing standards ang dapat nilang ipakita. Kung ang pag-uusapan ay prangkisa, are they legally, financially, and technically qualified? Sa mga susunod nating pagdinig ito, makikita po natin. Congressman Marcoleta, Ngayon po, ito Congressman po, Marcoleta, reminder lang po, paki-wrap up na lang po. Ito po, magra-wrap up na po ako dito. Ito pong nabanggit uli yung mga manggagawa. Kagaya po ng sinabi natin, nakalulungkot po talaga ito. Ang Congress po nakikipag-sympathize sa kanila. 11,000 workers. Because of that, Mr. Chair, I will wind up, but I will respectfully place on notice ABS-CBN that I will be requiring from them the following: to submit to the House of Representatives, particularly ito pong dalawang committee na gumagabay sa atin. Number 1, 2018-2019 ALPA list of withholding tax report of ABS-CBN employees to the Bureau of Internal Revenue submitted and received. 2018-2019 ALPA list of contributions made by ABS-CBN for its employees to the Social Security System submitted and received. 2018-2019 ALPA list of contributions made by ABS-CBN for its employees to Philippine Health Insurance Corporation submitted and received. 2018-2019 ALPA list of contributions made by ABS-CBN to the Home Development Mutual Fund or Pag-ibig Fund submitted and received. 2018-2019 ALPA list of the contributions of ABS-CBN to the Employment Compensation Commission and the Bureau of Local Employment of the Department of Labor. List of pending labor cases at the National Labor Regulations Commission filed against ABS-CBN. Magkakaalaman na po tayo kung totoo po talaga yung 11,000. Kung hindi po nila isasubmit, Mr. Chair, I will ask the offices I mentioned here, subpoena duces tecum ad testificandum. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you. Congressman Marcoleta, noted on your request, paki-comply na lang po. Submit sa committee para mabigyan din po yung mga members. I don't think we are getting anywhere, Mr. Chair. I don't know the question. And are we interested in narratives or we are more interested on records? I think we already agreed yesterday that the narratives are okay. And for purposes of hearing them, I think we have 2 distinguished grand old men who would like to revisit the past. It's almost a good hearing time, Mr. Chair, but the records are indispensable because even the sworn statement of Attorney Almeida Lopez is all about arbitration. He started about agreements to arbitrate. 2 documents have been presented. But yesterday, when we were asking for records, I don't think ABS-CBN was so determined and they were so sure to be able to get the records. Mr. Chair, the best evidence are the records. We can hear all these narratives. For example, we talk about the loans in DBP. They're so persistent, about $600 billion in the 70s. And when our peso was devalued, the government pays them because of the sovereign guarantee. But this is another record.
Today we are, I think, settling a particular statement sworn before us by Attorney Almeda Lopez. This representation yesterday demanded the submission of the records of the arbitration proceedings ordered and initiated by no less than the Office of the President. This is all recorded in his affidavit. The President was unflinching. She said, for the sake of total transparency, she suggested an arbitration committee where ABS-CBN will be given all the opportunity in this world to present their evidence. She even mentioned about Torrens titles and any proof of evidence for the claim of ABS-CBN, not only in Bohol Avenue, but also those that are cited in the other provinces. And I can almost memorize the statement that Malacanang wanted that the proceeding be made public, formal, and properly recorded. Mr. Chair, I think we gained our right to demand those records. I'd like to have a categorical answer from ABS-CBN, when will the records be submitted? Because there is no substitute for the arbitral award, Mr. Chair. They started with an agreement to arbitrate. I think we have all the reasons to believe that the arbitration was completed. Mr. Chairman. That is the only document, Mr. Chair, that we can rely upon in order to see once and for all whether the documents sought by the arbitration committee in presenting all the evidence of ownership were presented properly. The arbitral award will tell us all those proceedings, Mr. Chair. That is why Yes, there is no substitute for the best evidence. Thank you, the records themselves. Deputy Speaker Marcoleta. Yes, Deputy Speaker Marcoleta. Mr. Chair, mga ilang tanong po sa official po ng PCGG. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Attorney Agbayani, tinatanong po kayo kanina ni Congressman Zarate at isa po sa mga naisagot ninyo yung ilang mga kasangkapan o mga pasilidades ng ABS-CBN nasama po dun sa BBC Channel 2 at nandun nga rin po yung RPN at saka IBC Television. Dito po sa Executive Order number 11, lumilitaw po na yung PCGG na pong nag-request sa temporary sequestration ng mga facilities na ito sapagkat ang sinasabi po rito, marami ring puhunan ang naibigay ng gobyerno rito, lalong-lalo na yung mga finance and institutions at kinakailangang hindi lamang masinop yung mga gamit, kung hindi mas importante, matukoy po kung sino yung tunay na pagmimay-ari. Ito po yung nilalaman ng Executive Order number 11, hindi po ba? Opo. At kung nasama po ang mga mahalagang mga gamit pa ng ABS-CBN, kasama po yun, nasama po yun doon sa Executive Order na yun, kailangan po masama sila sa proseso sa pagtutukoy ng tunay na pagmimay-ari. Tama po ba? Opo. Your Honor. Ngayon po, kanina po tinatanong din kayo ni Congressman Zarate kung meron kayong kinalaman doon sa arbitration proceedings at tama naman po yung sinabi ninyo, wala naman kayong personal knowledge doon kaya ang sabi nyo, wala po kayong may bibigay na paghatol doon sa mga tinatanong niya. Tama po ba? Opo, Your Honor. Dito po kasi sa salaysay ni Attorney Almeda Lopez, binabanggit po niya kasi ang kahalagahan ng isang arbitration proceedings. Kasi po ito ay nagmula mismo sa opisina ng dating Pangulong Cory Aquino. Ang katunayan po, gumawa nga po sila ng dalawang agreement to arbitrate. Yung una po,
doon nakasalalay po yung lahat ng pagmimiyari ng ABS-CBN. 1987 po yon. Nagkaroon po ng pagbabago yon 1993 sapagkat sinama po nila yung mga iba pang claims, financial claims. Sa mga tweet po, para sa amin, dahil yun ay kautusan ng Pangulo at nabigyan naman ng pagkakataon ang ABS-CBN, para sa ganun ipakita nila talaga ang mga katibayan ng pagmimayari, kami po dito, inaasahan namin na may pipresenta nila yung records ng proceedings sapagkat ang sabi po sa salaysay, ang prosesong ito kailangan maging public, maging formal, and properly recorded. Kayo po ba sa opisya ninyo nagkaroon ng pagkakataon na makatanggap man lang ng records na ito kung sakasakali po? Sa aming halongkat po ng records in order to serve the needs of these proceedings, wala ho kaming nakitang mga dokumento hinggil ho sa arbitration. Pinahanap ko na po yon. At sa halip, opo, salamat. Ang katunayan nga po, pati yung sekretaryo o sekretary po nung arbitration, si Attorney C. ata po ang pangalan, sa pagtatanong ko kanina, wala rin po siyang record palang may bibigay sa amin. Sa makatwid, yun pong compromise agreement, baka sakali nga pong merong ganun eh. Pero po, ang amin pong hinahanap ay yung arbitral award sapagkat yun po ay kautusan na nanggaling sa Pangulo. Maaari pong masabi doon, among others, na yung mga litigants will enter into a compromise agreement. Malinaw po na yung disposition po ng arbitration, which will be a part of the arbitration award, maring sinasabi po ni dyan na ang partido pwedeng mag-compromise agreement. But unless and until they produce that particular document formalizing the need of a compromise agreement, the compromise agreement cannot be a substitute for the arbitral award. Tama po ba yun, Attorney? Hindi ko po masyadong kabisado ang arbitration eh. Kaya, sorry po, hindi ko po masasagot yung sa procedure tungkol sa arbitration. Pero naniniwala po ba kayo na yung compromise agreement should follow after the award? Kasi doon po natin makikita kung bakit nagkaroon ng compromise agreement. Kung wala naman pong nakalagay doon sa award mismo na magko-compromise agreement, ano pong pinagmulan noon? Yun lang po kasi yung hinahanap namin, yung tungkol sa record na yun. Napaka-importante po. The records will guide us. If ABS-CBN was able to convincingly, without any doubt, prove its ownership over the facilities claimed at that time. They have been given that opportunity. The arbitration should be there. The records should speak for themselves. Sa amin po, tatanggapin namin yun as basis for our judgment. But as it stands today, Attorney, not even ABS-CBN is in a position to categorically state for the record that they can present the records of the proceedings. Salamat po sa inyo, Attorney. May I continue another aspect? Thank you. Kahapon po kasi, Mr. Chair, nabanggit pa po yung yung kaso dito. Kung maalala po ninyo, yung pinagbatayan po ng mga timelines, dalawa pong kaso, yung ABS-CBN versus Ombudsman and then Gascon versus Arroyo. Lumilitaw pa nga po ron na may sinabi si Attorney Rendon kahapon na sinabi pa nga po, natalo pa raw si chairman na yata ng Human Rights Committee ngayon, si Attorney Gascon. Ang issue po kasi doon, ang pagkakaalam ko po, Attorney Gascon was not questioning yung initiative na maibalik ang ABS-CBN. What was being questioned there, kung bakit gustong kunin ng ABS-CBN yung Channel 4. Hindi po kasi po pwede yun, Mr. Chair,
in the light of Presidential Decree 576-A. Ang title po nito, Regulating the Ownership and Operation of Radio and Television Stations and for Other Purposes. Ang sabi po kasi doon, Mr. Chair, hindi po kasi pwedeng mag-may-ari o mag-operate o mamalakad ng higit sa isa na radio o television sa isang locality. May I ask ABS-CBN if they are familiar with Presidential Decree 576-A? ABS-CBN. Mr. Chair, can the question be repeated? Are you familiar with Presidential Decree 576-A? That's the Presidential Decree 576-A. I've read it, Your Honor. And if you read this, under Section 3, it says, no person or corporation may own, operate, or manage more than one radio or television station in one municipality or city. Bakit po gusto pang kunin ng ABS-CBN noon ng Channel 4? Di po ba magiging dalawa ang pag-aari ninyo pagka nagkataon? Ito po ay ipinagbabawal ng Presidential Decree. Ang punto po nito ayaw po ni dating President Ferdinand Marcos na mayroong monopolyo. Yun po lang yung issue ng Gascon versus Arroyo, hindi po yung ABS-CBN. Kaya ang pinakadetalye nga po nito pati nga yung claim ninyo sa PTV4 o claim ninyo sa gobyerno, talagang dapat lang malagay talaga doon sa ayos Doon namin gustong makita ang lahat ng ito kung bakit magkakaroon ng compromise agreement. Hindi namin po babawalan kayo na magkaroon ng compromise agreement, provided the compromise agreement was based on that arbitral award. Malinaw po kasi na ang kabayo po kasi dapat mauna sa kalesa. Hindi po pwede yung kalesa, hihilain po ng kabayo. Mr. Chair, the devil, sabi nga nila, is in the details. The compromise agreement will be the details. Ano po pang gagalingan nun? Yung pong arbitration na pinanindigan nung sworn statement ni Attorney Augusto Almeda Lopez. Yun po yung dahilan kung bakit napaka-importante po ng record in order for us to be able to put a closure to this nagging, persisting issue of ownership. Salamat po. Maraming salamat, Deputy Speaker Marcoleta. Muna tayo kay Congressman Marcoleta na binigyan din ng additional time ni Congressman Ebcas, Datol, De Jesus at Guya. Congressman Marcoleta, you're recognized. Maraming salamat po, Mr. Chair. Ang pinag-uusapan po natin ngayon ay itong provision sa ating saligang batas, Article 12, Section 11, na kung saan ay sinasabi nga po yung phrase na or for a longer period than 50 years. Dito po kasi, talagang sinasabi niya explicitly, no longer period than 50 years. Ngayon po, ang sinasabi natin, katulad po nung ako'y unang tumindig dito, ang sabi ko, kung ang ABS-CBN ay mag-aspire pa ng panibagong prangkisa, baka babangga na sa provision na ito. Bakit ko po sinabi yun? Sapagkat sa totoo lamang po, dalawa po ang magiging interpretasyon dito. Alin man dito is within the complete prerogative of Congress. Yung pong restrictive or strict interpretation
o kaya yung liberal interpretation. Totoo po na in the final analysis, it will be Congress who will use its discretion kung palalawigin yung maximum na 50 years. At sa maraming pagkakataon, totoo rin po na lumampas ang maraming mga kumpanya sa limit na yon. Bakit ko po sinabi, in particular, ang ABS-CBN sa aking palagay ay hindi na kailangang lumampas pa doon sa limit na yon. Mr. Chair, in my own analysis, I am applying the restrictive and strict application or interpretation of this provision of the Constitution. Unang-una po, isa-isa po nating ipinakikita yung nakikita nating napakaraming paglabag sa ating mga batas, lalong-lalo na po sa ating saligang batas. Kung discretion po ng Congress ang mag-extend, discretion din po ng Congress na tingnan niya na maaaring hindi na po niya extend. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Ito po ang sulat ng ABS-CBN sa ating Chairman, Honorable Franz Alvarez, na may petsang May 28, 2020. On the issue, does the ABS-CBN application violate the Constitution requiring that franchise should only be for 50 years, considering that the company has allegedly been using a legislative franchise for more than 63 years? We submit here a list of companies granted legislative franchises. Ginawa po nila itong Annex G. At dito nga po sa Annex G, binanggit kanina ni Congressman Fortun, nauuna po rito yung Manila Broadcasting Company at yung 12 po na nasa baba. Pwede ko po bang itanong sa ABS-CBN, ito po bang 13 mga kumpanya na kinalap ninyo na di umano'y lumagpas pa sa 50 years? May nilabag po bang batas ito sa record ng Kongreso? Nung po bang ito ay pinagdidebatihan, and when all these companies in their applications for franchise within so many periods, lumitaw po ba yung maraming paglabag? Halimbawa po, Manila Broadcasting Corporation. Hindi ba dapat kayo pong magpatunay na meron silang paglabag? Hindi po kami ang gagawa nun. Kayo po dapat ang nagbigay sa amin ng katibayan na lahat ng 13 ito ay lumabag din sa napakaraming mga batas. Kung pwede nyo ngayong questionin ng legislature, and dami rin palang nilabag nitong mga ito, bakit kami? Ayaw nyo kaming pagbigyan. Meron po bang isa man dito sa 13 kumpanya na nilista nyo rito? May papakita nyo sila, lumabag po sila, at sa kabila ng mga paglabag binigyan sila ng prangkisa sa maraming pagkakataon. Mr. ABS-CBN. Mr. Chair, hindi ko po masasagot yan dahil wala naman ako sa proceedings ng franchise application po nila. Yun nga po. Yun nga po eh. Kaya po binigyan ng higit sa 50 years. Wala pong paglabag. Ito lamang po yung most laudable conclusion dito eh. Kaya po, ang sinasabi ko nung ako'y unang tumindig, mukha pong ang Congress ngayon, baka bigyan po ng mas istriktong pananaw yung 50 years na yon. Ang katotohanan po nito, wala naman po kasing, maski po tingnan po ninyo yung record ng Constitutional Commission of 1986. Wala pong binanggit na dahilan kung bakit napaka-strict niya na 50 years. Wala pong sinabing renewable of another period eh. Basahin po ninyo yung Constitutional Commission records. Hindi po nakalagay. Pwede po bang matanong si Attorney Bautista,
kung meron po siyang nakitang discussion on the intent of the framers of the 1987 Constitution, kung bakit po sinabi ng Constitution na for a period or for a longer period than 50 years. Meron po bang explanation doon ang framers ng Constitution, Atty. Bautista? Good afternoon po, Congressman Marcoleta. Salamat po sa tanong niyo. Meron po record o wala po? Ano po yun? Doon po doon sa phrase na or for a longer period than 50 years. Ito po kasi yung limit. Meron po bang discussion o meron po bang paliwanag kung bakit sinabi ng mga framers ng Constitution na hanggang 50 years lang? Wala pong sinabi. Ngunit, gaya po ng in-explain ko earlier, yan pong 1987 framers of the Constitution. Ito yung tanong lang ko. To know that under the 1935 and 1973 Constitutions, which have exactly the same wording as the 1987 Constitution. Attorney, ang sagot niyo po, wala po, di ba? As to how the Congress, the Senate, and the President have interpreted and implemented that provision. Hindi naman po nila pinalitan. Kaya ang amin pong intindi is they are accepting the way Congress, the Senate, and the President through those many decades have interpreted and implemented the 50-year provision, which is to limit it to the franchise or certificate only and not to the operation of the public utility. At isa pa po, Congressman Marcoleta. Sorry po, Attorney. Para hindi po tayo magtagal, kung ano po yung tinanong lamang, ang tanong ko lamang po sa inyo, meron po bang further discussion? Ang sabi po natin, wala. Yun lamang po. Wala po. Pero kailangan po bigyan niyo kami ng pagkakataon na magsalita rin po. Ito nga po, may susunod pa po akong tanong eh. Okay po, sige po. Okay. Wala rin po sigurong nakalagay sa discussion ng mga intensyon ng ating framers ng 1987 Constitution tungkol sa pagpapalawig. Ang totoo nito, wala pong sinabi ron kung palalawigin pa ng the same year. Hindi po ba totoo na wala ring record tungkol doon, Attorney? Wala rin po. Sa totoo Salamat po. pati sa Supreme Court, wala kaming nakita. O yun nga po, susunod ko pang tanong sana, meron na po bang desisyon na nanggaling sa Korte Suprema na kung saan napagtalunan doon at in the final analysis, the Supreme Court made a decision explaining that the 50-year franchise limit is renewable. Wala pa pong kaso ngayon eh. Wala po. Salamat po. Bakit ko po sinabi na kung ako pong tatanungin ninyo, ay ililimit ko na lamang sa 50 years. At hindi ko na po papalawigin. Sorry po. Kabisado po ba ninyo, Attorney Bautista, yung Republic Act 5730? Ano po ang title niya? Hindi yata. An act amending the title and certain sections of RA 511 entitled An Act Granting Bolinao Electronics Corporation, etc., etc. Hindi po ako familiar dyan. Okay po, para po malaman po ninyo, ang ibig ko sabihin, nakalagay po kasi sa Section 1 noon, subject to the provisions of the Constitution, the ABS-CBN Broadcasting Corporation is hereby granted a franchise for a period of 50 years. Ulitin ko po, ABS-CBN Broadcasting Corporation is hereby granted a franchise for a period of 50 years from the approval of this amendatory act. Ang date po nito, Atty. Bautista, is June 21, 1969. Familiar po ba kayo sa Republic Act 5731, Atty. Bautista? Hindi po. Ito po ay batas na pinagtibay June 21, 1969 uli po. Kaya parehong araw po, nung binanggit ko kanina, ang title po, An Act
amending the title and certain sections of Republic Act numbered 1343, entitled Granting the Manila Chronicle a Permit to Construct, etc., etc. Sa Section 1 po ng batas na ito, babasahin ko, subject to the provisions of the Constitution, the Chronicle Broadcasting Network is hereby granted a franchise of 50 years from the approval of the Amendatory Act. So kanina po, may 50 years, dito po another 50 years, 100 years na po yun. Attorney Bautista, kabisado po ba yung Republic Act 5733? Hindi po. Ito po may petsang June 21, 1969. Pare-pareho po ito, isang araw lang po, 3 batas ang pinagtibay. Ang title po nito, an act amending the title of certain sections of Republic Act number 512, entitled Granting the Bolinao Electronics Corporation a temporary period, etc., etc. An act granting ABS-CBN Broadcast Corporation a franchise to construct blah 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 for a period of 50 years. Ito pong 3 batas na ito, Attorney Bautista, para sa ABS-CBN po lahat ito. Hindi po totoo na nung kayo'y mag-merge ng Alto Broadcasting Corporation at saka yung CBN, isang prangkisa lang po yun. Kapag sinuma ko po ito, 50 plus 50 plus 50, ito po yung 150 years. Kanina po sabi ni Congressman Fortun, wala pa naman daw naging batas na kagad binigyan ng 50 years. Ito po 3 batas na ang recipient po is ABS-CBN Corporation and Chronicle Broadcasting Network. 150 years po ang suma ko. Ngayon kung bibigyan pa po kayo ng another 50 years, 200 years na po yun, Atty. Bautista. Napansin niyo po itong 3 batas ito. Congressman Marcoleta, maaari po ba ako magsalita? Sige po. Salamat po. Yung pong binabanggit ninyo ay mga batas na pinasko ng Kongreso at inaprubahan ng Presidente ng Pilipinas. At yung sinasabi ninyo, pagpalagay na natin pong totoo, kasi po sinasabi ko, inaamin ko, hindi ko alam, I'm not familiar with the provisions of those laws which you cite. But if it is true that you're saying that ABS-CBN was given 50 years or Chronicle Broadcasting was given 50 years or whatever, that reinforces our argument that we can exist for more than 50 years. That supports our theory, our position, that we can go beyond 50 years. It does not diminish or weaken our position. On the contrary, it reaffirms our position. At yung pong sinasabi ninyo na 50 years, ang bintang po ay hindi po dahil we violated any law or the other mass media companies violated any law. Ang subject tulong natin ay Article 12, Section 11 of 1987 Constitution. Whether a public utility or a mass media company can operate more than 50 years. Given na po that you have the discretion to grant our franchise or not, hindi po namin kine-question yun. Ang sinasabi lang namin ay kung i-deny ninyo, hindi po dapat dahil nilabag namin ang Section 11, Article 12, 1987 Constitution. Pwede po magsabi kayo ng ano pa, kahit na walang dahilan kung gusto ninyo, i-deny ninyo yung frankisa namin. But you cannot say that we violated a constitutional provision on the basis of the 50-year limit. Yun lang po. Mr. Chair, can I reply? Kong Marcoleta, please proceed. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, there is no debate. I myself would concede that the 50-year limit is subject to the discretion of the state. A franchise is a special privilege. Only the state, subject to its discretion, can extend the 50-year limit. Ang pinag-uusapan po nito, kung sakasakali po ang isang applicant
ay mapapatunayan na napakarami pong paglabag at questionabling hindi pagsunod sa mga kondisyonis ng kanyang prangkisa, katulad ng napapatunayang isa-isa sa pagdinig na ito. Nagamit ko na pong halimbawa yung isang manliligaw, sapagkat kahit karapatan niyang manligaw, Mr. Chair, kinakailangan naman po sigurong ipakita niya na deserving siya kung sakaling sagutin man siya nung kanyang babaeng napupusuan. Ito po ay isang special privilege. Isang pribilehyo para sa isang binata na ibigin siya ng isang babaeng napupusuan niya. Kung halimbawa po kakakitaan siya ng hindi mabuting asal, palagay ko po yung babaeng nililigawan, Mr. Chair, hindi magdadalawang salita, nabiguin niya po yun. Ito po ngayon ang punto ng pinag-uusapan. Isa-isa pong napatutunayan kasi. Ang dami na po ng paglabag. Nandun pa lang tayo sa citizenship, reacquisition of ownership, pagkatapos nandun tayo sa PDRs, ngayon po dito naman, sabi ko nga, this is a subject to the state's discretion. Kung ako pong tatanungin ninyo, hindi ko na po palalawigin. Saan pa po kayo makakakita ng isang kumpanya na isa-isang araw lamang, ulitin ko po yun, sa loob ng isang araw lamang, 3 batas ang pinagtibay para bigyan ng ABS-CBN at ang kanyang subsidiary ng 150 years. Isang araw lamang po yun. Saan po tayo hahanap ng isang kumpanya na nagkaroon ng ganong pribilehyo? Pagkatapos makikita po natin sa pagdinig natin ngayon, ang napakarami nga pong nakikita nating alingas-ngas doon sa pagsunod sa mga kondisyones na inilatag sa sarili nilang prangkisa. Kaya po sabi ko, kung akong tatanungin ninyo, I will apply the strict and restrictive application of that discretion on the part of the state. Wala pong debate na pwedeng palawigin. Ito pong 13 na kumpanya na inyong isinomite rito. For the record, Mr. Chair, itong 13 ito, wala pong report na kinakitaan ng paglabag. Kaya po siguro ako naniniwala, pinalawig ang kanilang prangkisa. This is not the way to prove an argument, Mr. Chair. The burden of proof is in the application, in the applicant. Hindi po kami ang tatawag isa-isa rin dito. Ibig po ba ninyo sabihin, tatawagan namin ang Manila Broadcasting, Cebu Broadcasting, Philippine Broadcasting kung bakit kayo nabigyan ng prangkisa for more than 50 years? At the very least, Mr. Chair, siguro, pinuntahan nila, in-interview nila, nakita nila kung ano-ano yung mga paglabag siguro, tsaka natin siguro iisa-isahin. But this is not a comparable case, Mr. Chair. 13 in-approve ng Kongreso, maaaring sumobra sa 50 years. That there is no iota of evidence that these companies who were awarded repeated franchises ever committed any violation in the respective franchises. Unlike and in contrast to ABS-CBN, which is under the consideration of this August Hall. Salamat po, Mr. Chair. Maari po ba ako mag-comment, Mr. Chair? Sige, Attorney Bautista, one last na po bago tayo lumipat sa next Maraming interview. po salamat. Thank you po, Congressman Marcoleta. Unang-una po, kami po ay humaharap sa Kongresong to dahil sinabihan kami, nabibigyan kami ng patas at patag na hearing. Ang purpose po nitong congressional franchise hearings ay to determine the truth. Yan po ang sinabi sa amin. Ang ibig pong sabihin nun, bibigyan po kami ng due process. And an element of due process is a fair and impartial tribunal. Yan po ang nakalagay sa batas natin, due process. Kaya hindi po dapat nagko-conclude ka agad na ang ginamit pong salita, nag-aalingas-ngas at meron po kaming violations. Hindi po namin tinatanggap na meron kaming violations. Sa amin pong puso, wala po kaming violations. Yun lang po.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, may I ask a few questions from the representative of DOJ? Maaari po. Nandyan pa po kaya siya, Mr. Chair? Nandito po, Your Honor. Yung Magandang gabi po. ng DOJ, ipaalala po natin sa lahat na kung po inyong nasubaybayan ng ating hearing, ay pinipilit po talaga nating maging patas ang ating hearing. Sa sobra po nating patas ay lahat ng sumobrang oras na kinonsumo ng mga nagtatanong ng antay sa prangkisa ng ABS-CBN, yung mga kontra po sa prangkisa ng ABS-CBN, ay ibinigay naman natin sa mga kampi sa prangkisa ng ABS-CBN. Sana po ay huling pagkakataon na pong masasabihan na hindi patas ang pagdinig na ito. Gayon din po ay parati pong kinakausap ng mga chairman ng joint committee ito, ang ating mga panauhin, kung meron silang mga panaghoy na gustong sabihin sa chairman, ay tutugunan naman natin. Maaari na po kayo magpatuloy sa inyong pagtatanong, Congressman Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Nakikinig pa po ba yung representative po ng DOJ? Nandito pa po ako, Your Honor. Salamat po. The first question po ay, is your office, the DOJ, competent to interpret any provision of the Constitution? Your Honor, whenever we render opinion for different government agencies, our opinion is always the focal point of our opinion will always be the law and the Constitution. So yes, Your Honor, this is one of our powers, Your Honor. You're saying that your office is competent to interpret the Constitution? Your Honor, we render opinions, but these opinions are not binding, unlike court decisions. They are merely persuasive. But you are limited to issuing opinions, is that correct? Yes, Your Honor. That is correct. It is handbook doctrine that whatever opinion that you formulate in the DOJ is only tentative. It's preliminary. It's not conclusive, and it is not even binding to the court. Your Honor, the more appropriate word for us is persuasive. The opinions of the DOJ are not binding; they are merely persuasive. Mr. Chair, medyo nahihirapan po kung what did you say? Sorry, Your Honor, mahina po signal. Our opinions are not binding, but they are persuasive. That is the word that we usually use to describe our opinions. They are persuasive, but they are not conclusive and binding to the court, correct? They are not. Your Honor. They are not binding on the agencies to whom we render opinions. The agencies are free to disregard our opinion if they want. And the answers you have just given to the questions of our colleagues earlier were also opinions from Your your Honor, view. These are basic that is correct. and they are not binding to this body. Is that correct? That is correct, Your Honor. They are merely persuasive to this body as well. Because only the Supreme Court is empowered by our Constitution to finally settle dispute, legal dispute, and even in interpreting any provision of the Constitution. That is correct, Your Honor. Okay. Yun pong mga sagot po ninyo kanina sa mga nagtanong pong mga kasama namin. They are persuasive at most, but basically, we may or we may not rely on those answers. Is that correct? You may disregard these answers, Your Honor. Okay. As a matter of fact, even the MTC as an administrative agency or any quasi-judicial body for that matter, if ever they make any opinions, the same treatment is accorded. They might be persuasive, but basically tentative
then again, this will not bind the court, not even this body. That is correct. That is correct. You're free to disregard our opinion. As a matter of fact, sir, even the House of Representatives is not even competent to interpret the law because only the Supreme Court can do it. That is correct. Your Honor, if I may qualify, Your Honor, the House of Representatives and especially the executive, the DOJ, and I would think any other department or agency in the executive should be allowed to perform their function of executing or administering the law, even in the absence of any Supreme Court decision. It doesn't mean that if the Supreme Court has not ruled upon a particular issue, that we can just simply wait and not do anything. In the absence of Supreme Court decision or Supreme Court interpretation, Pwede kayong gumamit ng earpiece? Pwede po ba kayong gumamit ng kasi talagang medyo mahirap po, garbled po ng konti. Meron na po, medyo masama po signal dito sa bahay. Your Honor, tama po kayo na Supreme Court ang final arbiter ng kahit anong mga legal issues natin dito. Ngunit, mahirap naman po sabihin namin sa executive na kailangan kami maghintay ng sabi ng Supreme Court bago i-execute ang isang batas, no? O ang konstitusyon, na kailangan namin hintayin ng Supreme Court na bago magbigay ng opinion, lalo na kung hinihingi ito ng isang body tulad ng Congress. So habang wala pong interpretasyon ng ang Supreme Court, ang ginagawa po namin ay to rely on principles of statutory construction as well as jurisprudence to come up with our opinion, Your Honor. Tama po yun. Wala po tayong pagkakaiba sa pangunawa doon. At kagaya nga po nito, naharap po tayo sa isang issue kung saan yung 50-year limit ay binibigyan po natin ng kaukulang pansin. Mapapansin po ninyo kung babasahin po natin yung provision kanina, ito po yung not more than 50 years, not longer a period of 50 years. Maniniwala po ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na wala namang binabanggit doon na talagang renewal? Wala pong salitang renewal, hindi po ba? Tama po, wala pong salitang renewal sa provision ng Constitution na yun. Basta hindi po siya open-ended. Basta sinabi, not more than 50 years, period. Wala pong sinasabi na pwedeng i-renew, hindi po ba? Ang sinasabi po niya, the franchise shall not exceed a term of 50 years. Opo, basta wala pong mababasa doon na, let's say, subject to renewal. Wala pong ganun. Basta period na po siya, not more than 50 years, period. Wala po. Walang nakalagay na subject to renewal, Your Honor. Ngayon po, dahil sa wala namang napagbabasihan na record sa Constitutional Commission na pinag-usapan man lang nila na naulinigan man lang natin na nakalagay, pwede ba nating i-renew ito o kaya ano kaya sa tingin natin? Gusto mo bang ilagay natin yung condition na pwedeng i-renew? Wala po tayong mababasa kasing nakalagay doon ASEC, hindi po ba? Opo. Kaya nga, Your Honor, kung tutuusin talagang nasa wisdom na lamang po ng Congress, discretion niya po talaga, kung i-renew niya po. At yun naman talaga ay nasa kapangyarihan naman ng Kongreso, nahatulan po, hindi po ba? tama po yun. Pwedeng i-deny ng Congress ang renewal. Opo. Ngunit hindi po pwedeng basehan ng denial na 50 years ang maximum term ng isang holder ng franchise. Kaya po, dahil sa naharap po kami sa usapin na ito, ang aplikasyon po ng renewal ng ABS-CBN, nakalatag po sa harapan namin ngayon, kaya dinidinig po natin, para sa ganoon magkaroon ng kaukulang batayan po, kung ito po ay i-renew o hindi. Ang naging posisyon ko nga po, kung ako po yung tatanungin, kasi sa pagsusuri ko, ganito po yung aking nakikita. Kaya dahil sa ang Kongreso na mayroong prerogative na either i-renew niya o hindi, wala naman pong makapagsasabi na basta't nag-apply ka
automatic pong i-renew sapagkat hindi nga nakasulat. Tama po? Tama po yun. Consistent po yun dun sa sinasabi natin na ang franchise ay isang privilege. At ang Congress ang kinatawan na magbibigay ng privilege na yun. Tama po, sapagkat ito ay isang special privilege na binibigay po ng Estado natin. Tama po. Okay. Yun lamang po, Mr. Chair. Salamat po ng marami. Thank you. Maraming salamat, Congressman Marcoleta. Deputy Speaker, you're now recognized. Meron po akong pin-repair na konti ring slide. Sana po may pakita muna bago ako magpatuloy. Pwede po, Deputy Speaker Marcoleta. Law, ibig sabihin batas. So kaya ginawa ang batas sa isang democratic country na kung nasaan tayo ngayon is para maging pantay-pantay ang lahat ng tao. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas. Mr. Speaker, No. my distinguished colleagues, hindi po nag-comply sa batas ang ABS-CBN, kaya hindi po sila pwedeng lumabas at magpalabas. Those opposing the franchise application of ABS-CBN will show with clear and convincing evidence that ABS-CBN did not comply with the terms and conditions of its franchise as well as our laws and the Constitution. In fact, they will show in the succeeding hearings of the Committee on Legislative Franchises that ABS-CBN deliberately and with impunity violated the conditions of its legislative franchise and more so our laws and the Constitution. Matagal na po kasi ang mga aligasyong ito. Hindi mamatay-matay, lumulutang sa internet, nasa labi ng mga Pilipino. Hindi seryosong binigyan ng pansin. Bakit po? Tikom ang bibig ng may kakayahang magsiwalat nito dahil takot sa maimpluwensyang network na kayang sirain ng tao, kandidato man o hindi. Salamat at ganap na ninindigan si Speaker Alan Peter Cayetano at hindi inalintana ang mga tuligsa sa kanya at pinayagan niya na magkaroon ng patas, bukas at malawak ang pagdinig sa mga aligasyong ito katulad ng nagaganap sa araw na ito. Ang banggit nga po sa John 8:32 ay ganito, "And you will know the truth, and the truth will set you free." Violation of the Constitution. Number 1, franchise is longer than 50 years. Hindi na po dapat payagan itong pagre-renew ng prangkisa ng ABS-CBN. Dapat na pong isara ang pinto para sa kanila. Bakit po? Because the ABS-CBN has been using the airwaves for more than 50 years. 53 years today, to be exact. Our Constitution says that Congress can grant a franchise of up to 50 years only. Taong 1957, nang makuha ni Don A. Eugenio Lopez Sr., may-ari ng Chronicle Broadcasting Network o CBN, ang Alto Broadcasting System o ABS. Simula po noong 1967 ay naging ABS-CBN na po ang tawag dito dahil sa merger ng ABS at CBN. Kung susumahin po natin ang prangkisa nito simula noong 1967, ay 53 taon na po itong gumagamit ng airwaves magpahanggang ngayon. 63 years naman po kung susumahin natin mula po ng pagkakakuha ng CBN sa ABS noong 1957. The Committee on Legislative Franchises should not allow itself to be used by ABS-CBN
to again circumvent the Constitution and violate the categorical 50-year limitation imposed on franchises. Hindi na po dapat buhayin muli ng Kongreso ang prangkisa ng ABS-CBN sapagkat ayon po sa ating saligang batas, ang buhay ng prangkisa ay hindi dapat lumampas ng 50 taon. EDSA Revolution. Siguro po may mga ngatwiran at sasabihin ng ganito. Isinara naman ng martial law ang ABS-CBN. Di po ba? Dapat huwag bilangin ang panahon na yon. Tanggapin po natin sandali na isinara nga ang ABS-CBN simula Setyembre 23, 1972, pagkatapos na ideklara ang martial law. Pero hindi po ba nagbukas din ito agad matapos na ito ay mabawing muli ng pamilya Lopez noong EDSA Revolution? Hindi ba't kulang-kulang 13 taon din po ang namagitan na panahon? So let's assume that we subtract 13 years from the 63 years that ABS-CBN has been in operation starting 1957 when CBN acquired ABS. Hindi ba't 50 taon din po ang magiging resulta? Ibig pong sabihin, tapos na at paso na pa rin ang prangkisa ng ABS-CBN with or without martial law. Hindi ba't sobra-sobra pa rin ito at lalabag pa rin sa ating saligang batas? Naging palasak nga noong panahon ng martial law ang kantsaw na tama na, sobra na. Subalit ang mahalagang tanong po ng taong bayan na hindi pa nasasagot magpahanggang ngayon ay kung paano biglang nabawi ng mga Lopez ang ABS-CBN mula sa pag-aari ng gobyerno pagkatapos maitalaga ang Cory administration. Sinulatan po noon ni dating Senador Lorenzo Tanyada ang Presidential Commission on Good Government na isoli na sa mga Lopez ang ABS-CBN kahit may arbitration pang nagaganap sa pagitan ng pamahalaan at ABS-CBN. Na i-turn over po agad ang istasyon ng ABS-CBN sa mga Lopez sa kabila ng wala pang pagtukoy sa tunay na pagmeme-ari nito ayon sa kautusan sa Board of Administrators na binuo sa Letter of Instruction number 1 ni Pangulong Cory Aquino. Sa ngayon po ay wala man lang mailabas na papeles tungkol dito ang PCGG. Nagbayad po ba ang ABS-CBN sa Administrasyong Cory Aquino? Nag-public bidding po ba? Bakit tila ura-urada at habang magulo pa ang lahat dahil katatapos lang ng EDSA Revolution, ay biglang napasakamay na muli ng mga Lopez ang ABS-CBN? Nakabatay po ba ito sa batas? Hindi po ba dapat sagutin ng ABS-CBN ang mga tanong na ito upang mapanagot po ang dapat na managot kung meron man? Foreign ownership. Puntahan naman po natin ang muling pagbubukas ng ABS-CBN noong 1986. Pati po kasi noong panahon yun ay may paglabag na rin sa ating saligang batas. Ano po kaya yun? Dahil Amerikano at hindi Pilipino ang may-ari at namahala sa ABS-CBN na mariing ipinagbabawal ng saligang batas. Congress should deny the franchise application of ABS-CBN for its clear violation of the Constitution, requiring 100% Filipino ownership and management of mass media companies. ABS-CBN's former president, Mr. Eugenio Gaby Lopez III, was an American citizen when he took the helm of the company in 1986 as director, then president, and then chairman in the later years. It was only in 2000 that he petitioned for recognition of Filipino citizenship and was issued a certificate of recognition as a Filipino citizen in 2002. At kahit sabihin po natin wala na ngayon sa management ng ABS-CBN si Ginoong Gaby Lopez, nagpatuloy pa rin ba sa paglabag sa saligang batas ang ABS-CBN? Opo. Dahil magpahanggang ngayon ay nagbebenta pa po sila sa mga banyaga, mga hindi Pilipino, ng pag-aari o ownership rights ng ABS-CBN. Through an intricate web of corporate layering, ABS-CBN lets non-Filipinos to own its common shares through the issuance of Philippine Depositary Receipts o PDRs.
In September 1999, the ABS-CBN Holdings Corporation offered 132 million Philippine depositary receipts underlying the 132 million common shares of ABS-CBN. Immediately prior to the closing of the PDR's offering, Lopez Incorporated, the main stockholder of ABS-CBN Corporation, transferred 132 million ABS-CBN shares to ABS-CBN Holding Corporation, its alter ego. With the many rights afforded to the holders of these PDRs, most of whom, if not all, are foreigners, ABS-CBN Corporation virtually allowed these foreign holders beneficial ownership and potential voting rights. This is a circumvention of the strict foreign equity restriction imposed by the Constitution on mass media companies. Quite obviously, the ABS-CBN PDR instrument, a creative financial mechanism, is being used as a subterfuge to indirectly own the underlying ABS-CBN shares of stock. Violation of workers' rights under the Constitution. ABS-CBN violated the rights of its own workers. It denied them their just share in production as required by the Constitution. It committed unfair labor practices, which consequently denied its employees the benefits required by law to be provided to all employees. Isang halimbawa po dito ay ang asunto na isinampa ng halos 100 o mahigit sa 100 manggagawa ng ABS-CBN sa National Labor Relations Commission o NLRC dahil sa pagtanggal sa kanila dahil sila raw ay mga talents lamang at hindi mga regular na empleyado. Nanalo po ang mga manggagawa sa NLRC at maging sa Court of Appeals. Bakit hindi na lang nila sinunod ang hatol at umapila pa ang ABS-CBN sa Korte Suprema? Ito ba yung sinasabi po kanina sa opening salvo na ang pagmamahal sa kanilang kapamilya ay ganun na lamang? Mali naman po yata na sabihin ng ABS-CBN na lampas sa 11,000 ang mga empleyado nito dahil kung ito po ay masusi nating iimbestigahan, may 2,661 lamang. 2,661 ang mga regular na empleyado nito. Ang karamihan po o mahigit na 8,500 na kawani ng ABS-CBN ay tinagurian nilang independent contractors or talents, project workers at contractuals lamang kahit na pang-regular na empleyo ang trabaho nila. Ayon po sa ating labor code, kapag pang-regular ang tungkulin ng isang manggagawa, dapat siyang gawing regular employee. Hindi dapat contractual. Hindi dapat independent contractor, talent, o kaya'y project worker lang. Malinaw na labag sa batas ang ginagawa ng ABS-CBN. Sana ay ibalita rin po ito ng TV Patrol upang mabunyag ang libo-libong endo sa kanilang bakuran. ABS-CBN has not regularized its contractual workers and talents despite performing the functions of regular workers. It even forced some of its workers to sign employment contracts containing waiver of the right to regularization. And those who refuse were unceremoniously terminated from work. ABS-CBN has subcontracted most of its production work to subcontractor production companies, despite the fact that production is directly related to its core business. These production entities are paid minimally, whose workers obviously get lesser benefits and take-home pay compared to ABS-CBN's regular employees. And yet, the profit generated by ABS-CBN from its independent production companies appear greater than its expenses, especially those expenses that are even deductible for income tax purposes. Kung kaya't hindi po may kakaila sa publiko na napakarami ng labor cases na hinarap at haharapin pa ng ABS-CBN. Ang masaklap pa po dito ni hindi nagbibigay ng contribution ang ABS-CBN para sa benepisyo ng kanilang mga empleyado. Dahil po sa 2,661 lang ang regular employees nito,
Ang mga ito lang ang may benepisyo. Ang iba po na mahigit 8,500 na nagtatrabaho sa ABS-CBN ay wala po ni katiting na government-mandated benefits na natatanggap katulad ng SSS, PhilHealth o kaya Pag-ibig. Kanina po sa opening salvo, narinig po natin na ang kanila pong isinasangkalan ay yung kanila pong mga kawani, mga manggagawa. Ang kongreso pong ito ay nakikidalamhati. Nalulungkot din po. Bakit naman po hindi? Kung pwede po nating ipaghalimbawa, sandali lamang po, ang ABS-CBN sa isang jeepney driver. Alam po niya na wala siyang prangkisa. Nagsakay po siya ng napakaraming pasahero. Yung mga pasahero naman po, bago sumakay doon, hindi naman niya tatanungin sa driver, Mamang chopper, kayo po ba ay may prangkisa? Yung rota po ba ninyo, pinapayagan yan? Wala pong nagtatanong na gano'n kasi mabilisan pare-pareho pong nagmamadali. Ano pong masita siya ng LTFRB? Gagamitin po ba nung driver na yon o nung taxi driver na yon o yung bus operator na yon? Kawawa naman po yung pasahero namin kung patitigilin mo ngayon. Meron pong pupunta sa ospital, meron pong pupunta sa trabaho, meron pong pupunta sa eskwela. Napakarami pong gawain itong mga taong ito. Ito po ba ang ibibigay po ninyong halimbawa? Hindi po ba dapat kayo muna ang kauna-unahan na nag-isip ng kapakanan nila? Ilagay ninyo sa magandang kalagayan ang pagpapatupad ng prangkisa ninyo at wala pong malalagay sa alanganin. Huwag po ninyong isasangkalan ngayon ang inyong mga manggagawa at kani-kanilang pamilya. Hindi po ganun. Sasagutin po ninyong aligasyon na ito, hindi po sa pamamagitan ng emotional appeal. If this indeed the true house of the people, the Committee on Legislative Franchises must side with the poor workers of ABS-CBN in denying its franchise, justice to them will be finally served, although ironically, this will also entail some sacrifice on their part. Political bias. ABS-CBN has been biased and partisan in favor of particular candidates and against certain candidates during the 2010 and 2016 presidential elections, contrary to the terms of its franchise and in violation of the Omnibus Election Code. Hindi naman po lingid sa kalaman ng marami, kung hindi man lahat, kung paano naging pro-Noynoy Aquino ang ABS-CBN noong 2010 at pro-Grace po at Lenny Robredo naman noong 2016. It is also a matter of record that ABS-CBN failed to air some of President Duterte's political advertisements during the 2016 campaign period, despite receiving the payment for said political ads. Ang masakit po dito, kung hindi pa sila pinigilan ng korte sa pamamagitan ng isang TRO, ay nakahanda na palang ipalabas ng ABS-CBN sa bisperas mismo ng pagtatapos ng campaign period ng 2016 presidential elections. Ang mga anti-Duterte advertisements na binayaran ng isang dating senador, sinadya ang timing para hindi bigyan ng pagkakataong makasagot pa si Mayor Duterte na noon ay kandidato bilang presidente. Mabuti na lamang at napahinuhod ng ang korte ng petisyon ni Speaker Alan Peter Cayetano na noon po ay Vice Presidential Candidate ni Pangulong Duterte at dagliang nag-issue ng TRO ang korte sa ABS-CBN. It is now a public knowledge that President Rodrigo Duterte and Speaker Alan Peter Cayetano expressed their disappointments over ABS-CBN's unfair reportings and meddling in previous elections. For those opposing the franchise application, hindi na po dapat payagan ng ABS-CBN na muling pakialaman ang politika sa ating bansa. Panahon na para ang taong bayan ang pumili ng mga namumuno na gusto nila at hindi ang napipisil ng ABS-CBN. Paalala lang po sa ABS-CBN, you are a broadcasting company, not a political kingmaker. Either you play ball or you play fair. Multiple channels in one franchise.
Mga kababayan, inabuso po ng ABS-CBN ang kanilang prangkisa. Sa hindi nila may paliwanag na dahilan o maaari namang sinadya na gamitin ang kanyang prangkisa para sa isang channel lamang, pero gumamit pa ng ibang prangkisa ng telekomunikasyon na hindi naman pang broadcast upang mas kumita at makapagbenta sa pamamagitan ng maraming channels. ABS-CBN violated the terms and conditions of its franchise by offering its TV Plus boxes for a one-time fee but using the free-to-air signal authorized in the franchise granted by Congress at no cost to ABS-CBN. Tubong lugaw, ika nga. But this practice of ABS-CBN without permission from Congress or the National Telecommunication Commission is killing the cable industry, which depends on monthly-based subscription of its clientele. At bukod po sa pagbebenta ng TV Plus box sa publiko, sa Kapamilya Box Office Channel na nakapaloob dito, ay nagawa pang maningil ang ABS-CBN sa bawat pelikulang gustong mapanood ng publiko sa KBO Channel. Ibinenta na nga ang TV Plus box, ibinenta pa rin ang mga palabas na pwedeng mapanood sa TV Plus box. Dobleng tubong lugaw na po ito. Hindi po saklaw ang mga ito sa prangkisa na ipinagkaloob ng Kongreso sa ABS-CBN. ABS-CBN, contrary to the terms and conditions of its franchise, operated this pay-per-view channel, otherwise known as the Kapamilya Box Office or KBO, without a valid permit from the NTC. And despite NTC's order to refrain from operating a PPB until the issuance of an appropriate guideline for the same, ABS-CBN continued its operation until the expiration of its franchise on May 4, 2020. Tax evasion. ABS-CBN also violated the terms and conditions of its franchise by engaging in tax avoidance schemes, which deprived the government of the much-needed revenue. It used its wholly owned subsidiary, Big Dipper Digital Content and Design, Inc., a PESA-registered company, as tax shield. Its main customer is ABS-CBN Hungary. And because of this unconscionable tax avoidance scheme, ABS-CBN alleged effective tax rate in 2018 was at -5%. This means that ABS-CBN managed to avoid paying taxes in 2018. Bakit po ang GMA7 na hindi naman kasing laki o kasing yaman ng ABS-CBN ay nakapagbayad ng buwis sa pamahalaan ng 1.6 billion pesos noong 2018? Samantalang ang malaalamat na ABS-CBN ay walang binayarang buwis. Bakit naman nakalibre ang ABS-CBN noong 2018 sa negative income tax nila na 84 million? Ibig sabihin po nito ay may tax credit pa ang ABS-CBN at ang gobyerno pa ang lumalabas na may utang dito. Wala pong pagkakaiba ito, mga kababayan. Sa isang taong nangutang sa tindahan, binigyan pa ito ng sukli. In 2019, ABS-CBN again did not pay its rightful taxes. It avoided this by entering into compromise agreement with the Bureau of Internal Revenue, with the latter accepting the settlement of 152 million pesos plus from ABS-CBN, equivalent to only 40% of its assessed deficiency in income tax, value-added tax, and documentary stamp tax payments. But this is only one among the 4 other cases lodged by the BIR at the Court of Tax Appeals, all of which were also settled by compromise. Bakit po ganun? Hindi po ba nando sa prangkisa ng ABS-CBN na babayaran nila lahat ang rightful taxes? Kinakailangan po bang sila ay habla pa ng BIR bago sila mapilitang makapagbayad lamang kahit settlement lamang? Ang linaw po ng kanilang prangkisa na babayaran lahat ang kaukulang buwis.
Bakit kailangan pong sila ihabla at idemanda pa ng BIR para lamang sila ay makapagbayad? There are also allegations to date that ABS-CBN's Lingkod Kapamilya Foundation, ALKFI, is being used as ABS-CBN as tax shield, and that ALKFI also failed to file donor's tax return and pay the donor's tax. Ito po ang mas nakalulungkot dito, mga kababayan. Kapag politiko o government official ang nagkawang gawa, epal ang tawag dito ng ABS-CBN. Kahit mula pa sa sariling bulsa ng politiko ang pinanggalingan ito. Pero kapag ito ay galing sa lingkod kapamilya, puro pangalan ng ABS-CBN ang kanilang pinangangalandakan, katulad po ng nakita natin ngayon. Alam naman natin na galing naman sa lahat, sa mga donors ang pondo na ginamit nila. Meron po kayang nanggaling sa yaman ng ABS-CBN. Di baling ang pantulong ng ABS-CBN ay galing sa donasyon ng ibang tao. Di baling ang perang pantulong ay mula sa tax avoidance ng kumpanya. Ang mahalaga ay mapalabas nila sa pamamagitan ng sa mamamayan, katulad po ng nakita natin ngayon na napakabuti at napakabait ng ABS-CBN. Kami po ay naniniwala na unti-unti na pong nabubuksan ang katotohanan sa ating mga mamamayan. Hindi po ba mas maganda at katanggap-tanggap na tumulong sa kapwa ng walang nalalabag na batas at buong sikap pang nasusunod ang prangkisa? Dahil po ba kayo ay nakapagdudulot ng saya, ng aliw sa ating mga mamamayan? Dahil po ba kayo ay nakapagbibigay ng inspirasyon, ng pag-asa, ng katatagan ng loob na kagaya po sa opening salvo kanina ng representative ng ABS-CBN? Hindi na po ba natin susundin o tutuparin, isasaalang-alang ang ating mga batas, ang ating saligang batas, o kaya ang prangkisa ninyo? Makakapagpasaya naman po tayo. Makakapag-inspire po tayo na hindi po tayo lumalabag sa batas. The House of Representatives should endeavor not to grant the franchise application of ABS-CBN because it has deliberately floated the Constitution and other related laws. Even the terms and conditions of its previous franchise to suit its own business and political interest, but to the prejudice of the greater good. The grant of a legislative franchise is merely a privilege and not a matter of right. Congress has the exclusive constitutional authority to award, alter, or revoke this privilege when the common good so requires, as in this particular case of ABS-CBN. We believe that it is but right for the House of Representatives to deny this time the franchise of ABS-CBN for flagrantly violating the Constitution and related laws, even its own franchise, making it unworthy of the grant of this special privilege by the state. Alam mo kung sino lang ang pinakamatinding magiging kalaban ni Ricardo? Sino? Nako, kabahan ka kay si Ricardo. Ang pinakakalaban ni Ricardo. Feeling ko si Kiboloy. Yung nagpahinto ng lindol. Si Kiboloy lang ang magpapahinto ng probinsyano. Abangan nyo yan. Oh. So inahamon kita Kiboloy, pahinto mo nga ang probinsyano. Napahinto mo pala ang lindol eh. Apakayabang nyo pala eh. Sabi niya daw, stop. Sige nga, punta kang gitna ng EDSA, stop mo yung traffic doon. Stop. Iba ka, Kiboloy. Alam mo kung sino Kailan mo ba gustong mapa-stop ang probinsyano? Ikaw, magpili ka. Kailan mo gustong i-stop? 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, 4 na buwan? Ikaw.
Baka sa 4 na buwan, hindi lang yung probinsyano may stop. Baka pati yung network mo, stop na yan. Mr. Speaker, ABS-CBN posed the challenge. Obviously, the challenge was accepted. There is no reason to complain. Maraming salamat po. Maraming salamat, DS-Marcoleta. We now recognize Speaker Cayetano. Po naman natin, kapag ikaw ay pinanganak sa teritoryo ng Amerika, Congressman Zarate. Chair, we do not have and be labored with this type of topic. Thank you, Mr. Chair. Just a manifestation. Noted on your manifestation, Congressman Albano. The Chair would like to recognize now Congressman Marcoleta for his interpellation. Maraming salamat po, Mr. Chair. Magandang umaga po, Ginoong Gabi Lopez III. At ipagpaumanhin po ninyo na hahaba po ng konti ang pagtatanong po namin sa inyo. Kanina po, ng mga naunang nagtanong sa inyo, si Congresswoman Diane Bautista, tinanong po niya kayo, kaugnay po ng pagkakakuha ninyo ng identification card bilang isang Pilipino, kung kayo po ay gumamit ng alien fingerprint card. Natatandaan ko po, sinagot ninyo, hindi po ninyo matandaan. Tama po ba yun, Ginoong Gabi Lopez? Magandang umaga po, Congressman Marcoleta. Opo. Opo. I don't recall what the process was involved in 2001. Salamat po. At dahil hindi nga po ninyo matandaan, tinanong po ninyo ang inyong abogado, si Attorney Bautista, kung baka naman siya po ay natatandaan niya. Ganon din po ang sinagot niya, hindi rin po niya matandaan. Tama po ba yun, Attorney Bautista? tama po yun, Congressman Marcoleta. Na hindi po ninyo natatandaan, ano po? Kasi po, hindi po Opo, ako yun lang po. abogado. Hindi po ninyo natatandaan. Hindi po akong abogado humawak na yun eh. Pero sinabi po sa akin Salamat na po. malamang meron. Meron po kasi akong kopya ng alien fingerprint card. Medyo malabo lamang po. At totoo po, ito ipakikita ko po sa... Bibigyan ko po ng kopya ang ating committee secretary para makita niya po. Only to refresh the memory of Mr. Gabi Lopez na sila po ay gumamit ng alien fingerprint card. For the record lamang po, Mr. Chair. Maaari niyo po bang ipakita sa amin ngayon, Congressman Marcoleta? For the record, Mr. Chair, I will approach the chairman to show this particular document. Yes, Congressman Marcoleta. May I request, Mr. Chair, that that particular document should be shown also to the President of ABS-CBN.
COMSEC is directed to show the document to the side of ABS-CBN. Hmm. 1996. Mr. Chairman, just a very short manifestation. I have gone over the document and I saw that it was a document coming from the Bureau of Immigration. Unfortunately, it was not a certified true copy, and therefore to establish the authenticity of that document, may we request a certified true copy coming from the Bureau of Immigration. COMSEC is requested to get certified true copies from the Bureau of Immigration. Mr. Chair, with that request, I would like to request further that even the fingerprint cards which indicate that it was utilized, that fingerprint cards, Mr. Chair, would also show that it was an alien form. Mr. Chair, Congressman Zarate. in line with the manifestations of our colleagues, subject then to the proper authentication of these documents coming from the Bureau of Immigration. Salamat po, Mr. Chair. Pwede na po ba akong magpatuloy? May we, subject to the authentication, because if it is not yet authenticated, my question now is, are we going to allow questions being propounded on that document not yet properly authenticated? Mr. Chair, I am no longer asked question on this particular document. Ginawa ko lamang po ito to refresh the memory of the lawyer as well as Mr. Gabby Lopez na talaga pong meron po na ginamit na alien fingerprint card. Pero Yes, Congressman Marcoleta, you still have the floor. hindi ko na Please po continue gagamitin with to. your question. Kanina po kasi, tinanong po kayo ni Congressman Boyeng Rimulya, Mr. Lopez, kung kayo po ay kalahating Pilipino o kalahating Amerikano. Ang totoo po nun, meron pong underlying significance po yung tanong na yun. We should not forget that the very issue here, Mr. Lopez and Attorney Bautista, is Article 16, Section 11 of the Philippine Constitution. Ang totoo po nito, hindi natin paglalabanan yung issue na kayo po ay American citizen at saka Pilipino pa. Talaga pong napakaswerte po ninyo at hindi po ninyo kasalanan yon. Totoo lahat po ang sinabi ng mga abogadong nagsalita na kayo po talaga ay isang American citizen at isang Pilipino. Wala pong debate doon. Nung kayo po ay hindi pa nagme-may-ari ng ABS-CBN, wala pa pong problema yun. Nagkaroon po ng problema nung kayo po ay nagkaroon na ng pag-aari o kasama na po kayo sa pamamahala ng ABS-CBN sapagkat isasangguni po natin ito dun sa Article 16, Section 11, kung ito po ay nalalabag. Attorney Bautista, this is a very honest question to you. Did Article 16, Section 11 of the 1987 Philippine Constitution contemplate a situation where the Filipino citizen
mentioned in that particular article should also be another citizen of another country? Tinatanong po ninyo aking opinion? Opo, pwede po. Wala pong nagbabawal doon. Hindi po. Ang sinasabi ko po Wala po ganito. yan. Ganito po, para malinawan po tayo. Ang sinasabi po kasi doon, yung pagmemayari at pamamahala ng isang mass media company ay limitado lang sa mga Pilipino. Wala po sanang problema doon kung si Ginoong Gabby Lopez ay Pilipino lang, hindi pa siya Amerikano. Yung tanong po kanina ni Congressman Boying Rimulya, nandito po yung pagpapakahulugan dito eh. We will have a problem processing that particular issue. Kasi po ang sinasabi lamang doon, tanging Pilipino lamang. Paano po natin isasangkot ang kanyang pagiging American citizen within the meaning of that constitutional provision? Tandaan po natin, Attorney Bautista, hindi po kasalanan ni Ginoong Gabby Lopez kung siya po ay napanganak sa Amerika. Hindi po rin niya kasalanan na panganak siya sa Pilipinong mga magulang. Kaya dalawa po nga yun eh. Ang nagiging problema po natin dito, ang saligang batas, matibay ang kanyang paninindigan na Pilipino lamang. Pati nga po korporasyon, kooperatiba, asosasyon na magme-may-ari at mamamahala nito, kinakailangan ding wholly owned and managed by such citizens. Kinakailangan po kasi palagi tayong gumagalang sa probisyang saligang batas. Ngayon po, balik po ako doon sa tanong, kalahating Amerikano po ba kayo o kalahating Pilipino? Bakit po palaging doon ako pumupunta? Ngayon po kasi, pinaninindiganan ninyo, talagang kayo po ay Pilipino. Kahit kailan hindi nyo ni-renounce ito. Mr. Gabby Lopez, kung talaga pong nasa puso ninyo ang init ng isang pagka-Pilipino, patriotismo, bakit po naman hinintay po ninyo ang 48 taon para magpa-recognize po kayo bilang Pilipino? Kong Marcoleta, last question na po yan. Thank you. Mr. Chair, pwede bang may second round po ba ito? Palista lang po para sa next round po. Kung kulang pa po yung mga tanong. Opo, pero pag gano po, kung hindi ko matapos kasi nagsisimula lang po ako eh. Pwede po mong sa second round po ako. Opo, papalista po namin. Salamat po. So yung tanong ko pong naiwan, bakit po hinintay ni Ginoong Lopez ang 48 taon bago niya naisip na kailangan pala niya ng isang identification certificate at ma-recognize siyang Pilipino? Ang tanong pong ito ay para kay Ginoong Gabby Lopez. At pagkatapos, iiwanan ko pong tanong ito, Mr. Chair, kung ito pong pagiging Pilipino niya ay automatic. Automatic po eh. Bakit kakailanganin mo po na magpa-recognize ka in 2000, in year 2000? Yung pong dalawang tanong muna po na yun kasi wala na po akong panahon, Mr. Gabby Lopez. Salamat po. Thank you, Kong Marcoleta. Mr. Lopez, pwede po niyo sagutin. Yes, salamat po. No? With regards to the second question, it was really to avail myself of a passport that I asked for that recognition. I don't understand the issue of 48 years. What does a 48 years refer to, Congressman Marcoleta? Ang inyong pong rason lang ay para lamang makapag-apply kayo ng Philippine passport. So it took you 48 years para lamang po makakuha kayo ng Philippine passport. Kaya po naisip ninyo na magpetisyon kayo, makakuha kayo ng recognition na kayo po'y Pilipino. That is correct.
Congressman Marcoleta. Kong Marcoleta, pwede po siguro natin kunin ang opinion ng DOJ. Kasama rin po natin sila sa Zoom para baka bigay rin ng clarification sa inyong mga tanong. Meron pong isang naiwan na tanong, Mr. Chair. Kung ito po ang pagiging Pilipino po ninyo, Mr. Lopez, ay automatic naman. At totoo naman pong kayo natural born citizen having been born to Filipino parents. Ito po ang espiritu ng jus sanguinis. Automatic naman po pala. Bakit kailangan po pa ninyong magpa-recognize? Dahil lamang po doon sa issue po ng pagkuha ng Philippine passport, hindi po ba? Sinagot niyo po ito sa tanong po kanina ni Congressman Rodriguez. Dahil lamang po sa Philippine passport, kaya kinakailangan po ninyong magpa-recognize bilang Pilipino. Yun po ba? Opo, Congressman Marcoleta. Salamat po. My lawyer, Bautista, will add additional points. Second round po ako mamaya, Mr. Chair. Wala na po akong panahon. Salamat po, Congressman Marcoleta, sa mga tanong ninyo. Attorney, Yes, sir. brief response lang po and then kunin natin yung sagot brief. po ng DOJ. Brief. Nagpapasalamat ako dahil ngayon maliwanag na inaamin ni Congressman Marcoleta na Pilipino si Gabby Lopez. At inaamin din naman namin na Amerikano siya.